Bakit man naitangan ay lalakay di ka matanagan. Tanapik sa pailatoy rin na mamamarakin kati ang patnag. Tirapi ang nasalasag anabara arakom mo apay lakay inang isang suka. Tam chicks mo nga inilanin mo napay ang peranan kinanta inabigyan ang kinarita. Alat akin tutulain ngagintay at ingatong paltanin. Ngemitan taan lumakaikan kapukatin pumakitin to'y langang. Pag may na-post ako nada hey kabawin good let naman. Ay well lakay di mo agam din kapuat kinaarep in kabukawin. Ay di kari-kari asisya lalae ika ay ayatin ay ingana tumpaltanin. Bakit man ay kailangan ay nalagay di ka matanagan. Tanapik sa pailatirik ng pamamarakin kati ang patnag. Tirabi ang nasalasap anabara arakom mo apay lakay inang isuksuka. Tanchis mo gang inalalay mo napayang kenalan bilangta. Tirabi ang kinarita adataken tatalaen ngagintay at ingatong paltarin. Ngemitan taan lumakaikan kapukatin pumakitin to'y langa. Abilapos akong nada ay kabawin let naman. Ay well lakay di mo agam din kapuat kinaarep in kabukawin. Kay di kari-kari asisya tulae din ka ay ayatin ang ingana tong paltanin. Ay well lakay di mo agam din kapuat